Hello everyone! So once again, welcome to our vlog. So for today's video, pupuntahan po natin yung isa sa mga magagandang resort sa Mabini, Pangasinan. So bali yung dadayuhin namin doon is yung napaka-natural na pool nila and at the same time yung kanilang kakaibang slides. Kaya dyan lang kayo for fun and excitement! Baby, you don't know me. Baby, you don't know. I'll show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. Baby, you will know. Baby, you don't know. Baby, you don't know. Baby, you don't know. Baby, you don't know. I used to run. Remember the house where I was born. But baby, you don't know me. Baby, you don't know. I'll show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. So nandito na tayo guys sa Casa Enrique. Please enjoy watching this video. Diyan lang kayo. Ayan, so bali yung mga inihanda namin for this outing is, ayan po, nag-grill po kami ng liempo. Ayan, and then, ng talong. And then, nag-grill din po kami ng bangus. Ayan, so medyo marami-rami rin po yung binaon namin kasi syempre masarap kumain pag nag-outing. So, dyan lang kayo. By the way, yung aming i-prepare ngayon is boodle fight. So, bali, ayan. So, prepare na po namin yung aming mga ilalagay for the boodle fight. And syempre, hindi mawawala ang dahon. Ayan po. So, after ko here, set up na rin namin yung aming food. So, bali, kailangan din pong balatan yung talong pag i-display. And of course, may binili din po kaming lettuce. And then ayan, so ongoing po yung pagbabalat ng talong. And after this, susunod naman namin yung kamatis. And of course, nagdala din kami ng mga prutas. And this is one of my favorites na pagkain. Ayan po, arusip. And then may dala din po kaming mangga, di ba? Ang saya po ng outing na to. So this is a late celebration po ng birthday ng aming pudra. So kailangan namin bumawi. Ayan, so bumili din po kami ng grapes. So after few minutes, ready na yung aming boodle fight. So kakain na muna kami guys. And of course, dito po sa resort, marami po tayong pwedeng gawin. Ayan, pwedeng mag-TikTok. And at the same time, pwede ding mag-billiards. Ayan. So, balik kasama ko dito si Pretty. Ayan. So, siya po yung nag-billiard. So far, magaling naman siya. Kaya naman niya. Ayan. So, dyan lang kayo. So, isa sa mga highlights po ng resort dito, by the way, ay yung kanilang napaka-unique na slides. Ayan. Tapos, malamig yung area kasi napapalibutan siya ng puno.
So hindi siya maalinsangan. At yung pool nila ay sobrang lamig. Natural siya kumbaga. So yun yung mga isa sa mga nagugustuhan namin sa resort na to. Kaya bali pangalawang balik na namin to. My first vlog na ako dito. So nung una super enjoy, and ganun pa rin naman for the second time experience dito sa resort. Kaya sa mga taga Mabini, pasyalan nyo na po ito. At yung mga tourist na pumupunta po dito sa Pangasinan, hindi po kayo magsisisi na pasyalan tong resort na to. Ayan, di ba? Napaka-amazing ng lugar na to. Napakalinis pa ng pool at napaka-accommodating ng mga stops. And by the way, yung entrance fee nila dito is 100 pesos, and then sa mga kids is 50 pesos. And then free yung 3 years old below. Yung table rates nila is 400 pesos, and then may mga cottages din po sila na 500 pesos. And kung gusto mong mag-overnight, meron din po, it's 1,500, good for 2 packs. Pero pag 4 na tao po, good for 2-1 yung price rate nila. Ayan. So far, yun po yung pinaka-importanting reminders nila dito sa pool. Yung bawal syempre ng pagkain, and of course, bawal po yung maglaro. Ayan. So marami din po silang halaman dito. Napaka-eco-friendly ng lugar na to. Yung mga halaman nila is kakaiba din. Amazing. So this is the main view of the resort. Ayan po. Yung slides nila na napakataas. Nasa 4th floor. Ayan. Once again, thanks for watching!